What's up guys? Yan, Ading nga pala. Yan, nagbabalik tayo sa channel natin ngayon. So ngayon, nag-iba na yung texture. Gumamit lang kasi ako na texture pack na Bedrock Edition. Tsaka, kung nagtataka kayo guys, nagkaroon ako ng bad omen. Kasi may sumugod sa base ko na ay dito sa village na ano guys, na mga pillager. Yung pinatay ko sila. Kaya ayaw ko pumunta sa village kasi baka magkaroon na kaguluhan. Guys, sorry sa isa kong video neto, yung F2. Ano siya guys, di siya gumagalaw, di ko alam bakit ganyan. Guys, eto pa rin yung survival let's play. Lumayo lang ako, Nakita akong village dyan. Yan, at tinry ko umulit. Ayan guys yung village, yung nakikita nyo. Yan, di ako nag-cheat. I'm not cheating. Yeah, I'm not cheating. Yan, I'm not cheating guys. Yan, tsaka nagkaroon na rin ako ng enchantment book. Enchantment table. And di ako nag-cheat dyan. Yan, diba? Yan. Tapos natin HP. Yung kaso iba na yung controller ko, naging hotbar na. Ito siya guys, oh. Yan. Kaso di ko pa siya masyadong magagamit. Nagkamali ako guys. Yung stone sword ko, nalagyan ko na sharpness. Yan, hindi ka talaga marunong. Ito guys yung village, oh. Yung mga punta. Kaya pumunta dyan. Yan. Kung nakikita nyo guys dun sa isa kong video, F2, hindi ko siya binubura. Yan. Ito yung ginawa ko nun guys, yung F2. Kaya may hawak-hawak ako na ganito guys. So, ganyan. Guys, gumawa ako dito ng wheat form tsaka potato. Yan. At gumawa ko ng mining area natin dyan. Ito guys ay dati kong mining area yan. Ang laki diba? Yan, ang laki. Yan, unbreaking tsaka efficiency. Sabay nakakuha na rin ako ng diamond na dito. Diamond pickaxe. Dito dati guys yung ko, mining area ko. Yan, iniba ko na siya. Pero magiging mining area ko pa naman dito kung ayoko na bumaba. Minsan kasi tinatamad ako bumaba kasi malayo, di ba? Hey guys, habang naghuhukay ako dito, pagkahukay kong ganyan dito, ay may nakita akong mine shop. Sabay, yung nagtaka ko, bakit may mine shop dyan? Diba? Yan, bumalik muna ako sa base. Bumalik muna ako guys sa base, diba? Pagkabalik ko sa base, taga na. Okay, so, pagkabalik ko dito sa base, naglakad-lakad ako ng ganito. Diyan kasi dito galing yung mining area. Yan. Sinundan ko na yung coordinates niya. Eto, may nakita akong mine shop dito. Na-explore ko na yan lahat guys. Na-explore ko na yan. Yan. Dito ako nakakuha ng maraming ayawan yan. Oh, may mine shop pa doon. Doon. Ano na yan na clear. Yun. Clear. Doon clear. Yan, clear. Nagulat ako pagkakita ko guys. Yan. Lang. Napakatagal ng bad omen pala na ganito. Sumugod sila guys. As in, sumugod sila. Meron pa ditong, oops. Wala pumunta. Meron pa ako guys, na kasi lahat ng villager ko, pinatay nila.
Buti binitira isa na zombie villager. Unti-unti na siyang nagiging farmer ata. Hindi ko alam kung pinatay na nila. Nandun siya guys sa tubig na yun. Nandun. Guys, texture pack lang to. Kasi wala talaga akong pambili na Bedrock Edition. Yan. Ayoko kasi bumili ng Bedrock Edition kasi beta na lang. Ay, beta. Beta tuloy. Beta guys yung mga eto talaga guys. Ay, Java Edition talaga to. Sa Java Edition kasi mahal ka mag-place ng block sa harapan mo. Yan, mod lang talaga to, mod. Yan, tas eto na ko guys, lahat ng nakuha kong iron sa mining. Paano ba guys lutuin to gold ore? Okay, comment nga dyan sa baba guys. Hindi ko kasi alam yun eh. Yan guys. Yun guys, ang gagawin natin muna ay puputulin natin ang mga nakaharang na puno sa bahay. Yan. At ang second naman natin gagawin ay gumawa ng hindi pala gumawa. Papalakihin natin yung potato farm natin. Yan. Papalakihin pa natin yan. Ayun lang naman yung dalawang objective natin ngayon guys. Yan, simulan na natin. So guys, kailangan ko rin na supplies ng wood. Kaya ako pinuputol to. Kailangan ko rin guys na supplies ng wood. Ano nyo guys, sa future kailanganin natin to. Guys, nagtataka ako. Magmumultiplayer sana kami ng kuya ko. Kaso ayaw gumana guys. Yan. Paano ba mag-multiplayer guys? Comment down below lang. Para ma-shoutout ko kayo. Alam ko naman na di ako masyadong sikat para ma-shoutout ko kayo. Yan, comment down below na lang. Oops, pinaka-idol ko talaga guys na YouTuber ay si Noob Gamers. Check nyo yung channel niya. Yan, ang galing niya kasi guys, tsaka nakakatawa siya. Uy, ba't inano ko yun? Guys, may bagong palang update si Mojang. Hindi ngayong update. Dati pa to talaga. Pag ginanya may puno, mag-iiba yung tsura niya. Yan. Ito siya guys, ito pangalan niya. Uy, nasa na yun? U-R-U. Kuha tayo isang ganyan. Ito guys, so, 3 pennies pro lang. Yan. Maganda din siya pang design. Yan, treehouse na lang ginawa ko yan guys. Treehouse. Iniwan ko na yung isa nating bahay dati guys. Napakalayo guys. Alam naman, bumalik-balik tayo. Siguro nasa coordinates, tayo nun, 100. Tapos eto, nilibot ko lang talaga. Naghanap ako ng bilis. Dito lang pala matatagpuan. Saan ako napadpad eh. Yeah, may dalawa na tayo. So, tatlo talaga yan, namatay lang yung isa. Yan. Ito.
Linisin na natin yan. Clear. Linis. Linis pag may time. Tayo nakakita. Guys, kaya ako to pinapatay kasi minsan walang kwenta yung tinitrade niya. Yun kasi dagdag junk. Parang guys, yung parang dagdag pampalag lang siya. Oopsie. No, ano yun? Creeper. Ouch. No. Wala tuloy mga tanim natin dito, guys. Yun. Ganun talaga sobrang kainis yung creeper. Guys, nakakainis talaga. No, ano yun? Nakakainis talaga yung creeper. Matay ako din eh. Ayun muna tayo. Guys, kung napapansin nyo, lumalabo pag hindi ako mahawak ng masyadong weapon. Kasi dahil yan dito guys, sa camera. Tas eto guys, HUD opacity 44%. Yan. Dito puno na to kayo. Hindi ako guys gumawa niyan. Uy, nasaan yung lag natin? Uy, yun pala. No. Dito. No. Sira na. Ito, madami pa tayo. No, umuulan pa guys. No, umuulan. Ba't ka umulan? Umulan, please. Lagi umuulan sa amin kasi. And guys, umulan ba sa inyo kanina? Ang daming sida. Ang daming sapin Umuulan din ba sa inyo? Comment down below din. Dito guys yung parte na sabungan ako ng creeper. No. Pwede yan. Ito pa. Iwasan natin makapunta sa village. Kasi magkakaroon na tayo na lang natin siya mawawala. 1 hour po mawawala guys. Sakit. Ouch. No. Creeper. Kaya ko guys, binabaan yung HUD opacity neto. Kasi, ito nyo guys, napakalinaw. Ano lang siya sa camera. Para, nakaka-istorbo lang siya. Tanong natin ako sa ating 14 na. Ayan. Okay na siya guys. At papalaki na natin yung natin. Kaya ako kumuha ng madami na ganito guys. Kasi papalaki natin yung potato. Hello! Kailangan natin ito sirain. Sirain natin ito. Sirain natin yan. At sirain natin
Yan. Di sila guys pantay. Kasi okay lang naman sa akin kahit di sila magpantay. No. No? Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari ba guys? Kung minsan yung tubig, doon lang natin ilalagay. Yan. Yan siya. Sabay kuha tayo madaming dirt. Lalagay lang natin sa inventory, hindi natin kailangan. Lagi na lang ako puno, lagi na lang ako puno, lagi na lang ako puno, lagi na lang ako puno. Yan, lagay natin natin dyan. Yung supplies natin dyan. Sabay ito sapling, lagay na rin natin dyan. Itong stick. Itong araw meron pala eh. And guys, nakuha ko yung plug. Nakuha ko yung plug. No? May tumawag sa may biglang namatay. Sorry guys sorry. Sorry na-cancel natin yung recording. Uy, ba't nag-7 quit yun? Ayun talaga guys, beta talaga siya. Beta. Beta talaga siya guys. And guys, kung nagtatanong kayo kung ano yung ginamit kong recorder, ay X-recorder siya. Search nyo lang siya guys sa Play Store. Ano ba kukunin natin guys? Oh? Ayun, okay na. So nakakuha rin ako ng crossbow kasi di ba gumagamit sila ng crossbow guys. Eh, may infinite ano na rin tayo. Cobblestone generator. Hey, mushroom! Jaka, mushroom. Dito lang yun ata natatanim yun guys eh. Dito lang guys natatanim yung mushroom. Tsaka sa mga cave. Meron dito dito. Para saan ba guys ang mushroom? Comment down below. Ang dami ko pinapakomment sa inyo. Hindi na mauubos. Guys, nagagandahan ako dito sa Bedrock Edition. Bakit naman sa inyo? Ano? Sira na. Madami pa tayo dyan. So yun guys, mag-subscribe din kayo kay Slide the Miner. Yan. Lalagay ko sa description link yung pangalan nila. Yan, okay na atata. Yan, 63. Dami guys, ang dami. Dami. Sige. Okay na to. Nay. No. Uy, ano yan?
Sabay lagyan na natin sila ng tubig. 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 Guys, may infinite water na rin tayo dyan. Yan. Yan, infinite water din yun, guys. Ganun din. Kaya, nagbilang ako dun. Binilang ko. Tatlong blocks na bubutasin nyo guys. Sabay magkadalawang gilid. Sabay pagkukuha kayo ng tubig. Sa gitna nyo lang siya, kumuha. Ito guys, tuturo sa inyo. Kung paano kumuha. Yan. Yan, kung yan. Yan. Ang laga. Sabay lagay yung dalawang gilid. Sabay po na kayo sa gitna. Yan, ganoon lang guys. Gumawa na infinite water. Sobrang easy. Lagay na natin yun. Pati guys kay Bibuyog, mag-subscribe din kayo. Lalagay ko rin yung pangalan niya dyan sa baba. Kasi guys, yung mga idol ko talagang YouTuber. Lagi ko sila pinapanood. Ang dami nga nila subscriber ako. Mga 6 lang ata guys. Ko rin si JC. Sabato. Yan, malaki na potato farm natin dito. Harvest natin sila lahat. Yes, sarap. Give me the all. Oo kasi guys, kada isang layer na kinukuhanan ko na tanim, doon ko na nilalagyan kaagad. Give me dapat tomato. I need tomato. 1, 2, 3, countdown. Yan. Minsan kasi guys, nagbabag kasi beta pala to. Pag nagtatanim ako, tumutubo. Ayan o, di ba? Tumubo ka agad. Karoon guys yung mga na-experience kong bug eh. Sana na yun ni Mojang sa mga beta user. Yan, luto na natin ito sa smoker. Where's my smoker? Yan, dami na pala natin dito food. Yan, kunin natin yan. XP din. Ayan guys. Si Slade the Miner guys. Magaling sa mga redstone. Bala ko kukuha na XP for me. Seed. Masira. Ngayon guys, magbabagyan. Ayun, di ba? Tumubo ka agad. Di ba? Tumubo ka agad. Gano'n nakalupit na bag. Napakalupit niya guys. Pakaagad. Fix mo na sana yan mo dyan. Sa mga sa mga mobile. Sa mga, sa mga beta user sana. Beta pa nga lang guys eh. Ano yung beta? Ibig sabihin nun guys, di pa siya tapos, tsaka madami pa siyang bug. Yan. So guys, hindi ko na ito papalakin kasi malaki na rin naman to. Natin, wheat farm. Yan, lagyan na natin dito sa barrel. Barrel.
Yung guys, tinry ko kumain ng poisonous potato. Yan, wala namang nangyari. Yan, dito ko na sana tatapusin tong video na to kasi nagawa na natin yung mga objective natin kasi nasa 25 minutes tayo. Goodbye! Bye-bye guys! Bye!